Hi, hello, good evening everyone. Try ko lang. Try lang ni Tres kung okay na yung kanyang V8. Ayan, sino yung gusto umakyat dyan? Kasi meron akong naka-go live together to guys. Hi, Sir Brad! Parang putol-putol pa rin yung aking V8. Hello, Sir Brad. Good evening. Putol-putol pa rin yung aking V8. Thank you, Sir Brad. Naalanganin ako tumawag ng ma'am or ate kasi nasanay ako sa ma'am kay Ma'am Chanel. Ate Chanel or Sis Chanel. Chanel. Ano ba yan? Bigulo nila si Fred. Ate Chanel na lang o para para comfortable ako. Nasanay ako sa Ma'am Chanel eh. Good evening. Ate Chanel. Oh, gano'n. Maganda ba? Maganda ba yung ganong tawag? Ma'am Chanel? Ayaw mo kasi ng ma'am. Kumusta po yung sound ko dyan? Kasi, trinay ko lang kasi yung sound ko kasi nga, yung V8 ko, yung gamit ko, Bluetooth, naka-Bluetooth yung aking V8. Kasi naglulo ko kasi yung aking V8 nung nakaraan. Ngayon, parang gano'n na naman. Parang nagluluko na naman. Ayan, papangit na naman yung boses, yung sound. Good evening, CH Japan. Tinanggal ko na dito yung bilog na condenser kasi kahit lagyan ko, pangit pa rin yung boses ni Tres. Ma'am Chanel, akyat na. May yan, naka-gulay together ako. Diba? Sanay talaga ako sa Ma'am Chanel eh. Asan kaya si Sisi Sky? Hindi ko pala na-chat. Nasamahan ako dito sa taas. Tika lang.
Kakauwi ko lang, Langga Tres. Ayan. Saan ka galing, Ate Chanel? Michael Kiambao, Miguelov Sarao. Good evening. Kanta na. Gusto ko may kasama ako dito. Nag-go, ano ako, nakago live together ako. Kung sino yung gustong umakyat, pwede ko naman bigyan ng hagdan. Pero di ko alam kung saan yung hagdan. Teka lang, i-chat ko muna si ano, si Sisi, kung free siya. Nasaan na yun? Naka-go live together ako. Busy ata yun kasi hindi niya ngayon day off. Ayan, nagbaba ng link si CH Japan. Thank you, 6 million viewers. Good evening po. Pagbigyan niyo na si Tres wala, kahit yung kanta walang hilig kay Tres, si Tres ay mahilig sa kanta. Kahit kanta yung walang kahilig-hilig kay Tres. Buti wala si Tay kasi wala na namang basher. Manay Biko, Miguelov Sarap, Marakay na Banggit Tugan. Ayan. Good evening, Manay Bicol. Good evening sa iyo dyan. Kumusta, Manay B? Manay B, ano yung request mo? Sis Inday Mirna, ako ito si Miguelov Shoutout, Sis Inday Mirna. Si Sis Inday Mirna, lagi nakanta sa sa FB. Katapos lang magkuskus. Ayun. Anong kinuskusan mo, Manay B? Anong kinuskusan mo dyan? Try ko nga yung sound kasi naka-Bluetooth lang ako eh. Naka-Bluetooth yung aking vape. Try ko yung sound kung okay po ba. So, kusina ni Amo. Iyo, Manay B. Kinuskusan mo yung kusina ni Amo mo. Katapos lang ng work. Mari naman ay mag-ano kita, magkanta-kanta. Kahit nag-ano lang, nagbabasa lang ba ng mga kanta. Kahit hindi magaling si Tres kumanta. Ang hilig-hilig magkanta-kanta ni Tres. Parang mahina yung sound ko dyan. Sira na ata kasi itong V8 ko. Naka-live ka ba, Sis Inday? Ayan, try ko lang ito, Manay B, kantahin. Kung kumusta ba yung boses. Kumusta yung sound. May sound po ba? And the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused. You can make up your mind. And this meant to be. You're asking me. Ano daw? Mahilig no na.
Malinig muna ako, kilawas. Tugang, mabalik ako, kanta ka lang dyan. Ayan, sige, Manay B. Tamsak Manay Tres na pugi agoy, Manay Kakuridas na magayon. Good evening. Kakuridas, shouty, sabi ni Manay B. Garo, nagwawara-wara ang music. Ayan. O yun nga, Manay B. Kakainis. Asa na yung ano ko dito? Yung cord ko dito isa. Tanggalin ko na lang yung ano. Yung Bluetooth. Try ko ulit yung ano, itong cord. Manay B, shouty, good evening. Manay Kakuridas. Nagluluko Manay Kakuridas ang aking ano, sound. Ayan. Ito Manay B, Manay Kakuridas ito. May sound ba? Ibinalik ko yung cord, tapos pinatay ko yung Bluetooth. Sayang ang pugi, wala man boses. Ah? Wala boss? Boss or bosses? Parang mag-i-live na naman ako nito. Maybe wala pa, ay, Manay Kakuridas. Ah, wala pa rin ba? Mahina, Manay Kakuridas, no? Parang nagpuputol-putol. Mel C1. Bigyan ko shout out. Good evening, CC. Med C1. Sira na ata ang CP ko. CP mo? Sure ka na CP mo? Or ang ano ko, live? Saka ito yung sira, Manay Kakuridas. Yeah, mag-try nga ako kumanta kung ano. Ito, para kay Manay Dipol. Mama Lu, ikaw lang shout out. Good evening. Ay, ito. Bakit ito? Hindi naman ito yung pinindot. Uy. Tay! Good evening, Tay. Birthday mo ba? wala lang akong damit. Akit na tayo naka-go live together ako. Nakapulakay. Kakuridas TV, nasira na boses mo. Nasira na ba? What if I never knew? What if I never found you? I never had this feeling in my heart. How did this come to be? I don't know how you found me, but from the moment I saw you, deep inside my heart I knew, baby, you're my
destiny. Dahil may boses ba? With all my heart and soul, I give my love to heaven and home. And as far as I can see, you were always meant to be my destiny. I wanted someone like you, someone that I could hold on to, and give my love until the end of time. But forever was just a word, something I only heard about. But now you're always there for me. When you say forever, I believe. Baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I give my love to heaven and home. And as far as I can see, tao po. Pag nahahanginan ako, inuubo ako. Cause baby, I believe that love will find a way. Ate Chanel, thank you. Baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I give my love to heaven and home. And as far as I can see, from now until eternity, you were always meant to be my destiny. Nagpuputol-putol. Ah, ay. Asan na yung binaba ni Mama Lo? Puntahan ko muna. Ayan, may mga parang. Ayan, puntahan ko muna yung binaba ni Mama Lo na link. Ngayon, may paharang. May paharang kay Mama Lo. Ayan, premiere in 112 minutes. Ayan, dan tamsak na po, Mama Lu. Tambay lang ga, Tres. Ayan, thank you, Ate Chanel. Thank you po, Mama Lo. If I sing you a love song, will you always remember? Will you hear it on lonely nights when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it
forever to remind you how much I care and how I needed you. Mom Ann chanting, Queendom, good evening. Make a love shout out. Love song lasts longer than lover ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love song don't leave you, but lovers often do. Oh, baby, I'm afraid it could happen to me and you. Thank you, 8 million viewers. If I see you love song, let it always be with you. When the others have gone away, let it still be there. Kitang-kita yung aking bilbil. Thank you, Ma'am Ann. Naubos si Tres. Mama Lo, thank you. Love song lasts longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Sir Brad, thank you. Love song don't leave you like lovers often do. Oh, baby, I'm afraid it could happen to me and you. Pa-request, Manay Tres. Pogi, bakit nga ba mahal kita? Ayan. Parang ang taas niya na. Manay Kakoridas. Inaatake na naman nga ako ng ubo. Ano ba yan? Palagi na lang kumakati yung lalamunan ko kapag nabibinat. Pag nabibinat yung naiinat yung ano, yung mga ugat-ugat diyan. Ano yun? Bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita? Ayan, pagpasensyahan mo na Manoy Kakoridas ha, kapag di ko ito nabigyan ng hustisya. Ang taas kasi nito eh. Goy. Manay Malu, shouty, good evening, sabi ni Manay Kakoridas. Sir Brad, thank you, thank you. Wala pa man din akong dalang tubig para mawala ang bilis manay. Ano no? Para mawala ang bilis mo manay. Ganun? Sorry, sorry. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay. Tama ba? Parang mali. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Hala, pasensya naman ikaw, Kuridas. Di ko to gamay. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig. Patak ng luha ko ang iniwang saksi.
Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo naman ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Ang bilis nito, ang bilis. Ate Bel, bigla mo shoutout. Ang taas, inubuan ko Manika Corridas. Mahal kita. Parang si Ate Bel yung magaling dito sa kantahan nitong Dahil Nga Ba Mahal Kita. Hello, shout out everyone here, sabi ni Ate Bel. Ano man ang sabihin nila, pagtingin ko sa'yo, hindi kailanman magmamaliw. Sorry, Manika Corridas. Buong buhay, paglilingkuran kita. Di naghahangad ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba. Akit na Ate Bel, naka-ano ako, go live together. Magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig. Patak ng luha ko ang iniwang saksi. Hindi ko alam sa Ate Bel. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo naman ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal ang tapat sa'yo. Diyos ko po, Lord. Hindi ko alam sis, need ko pa. Practicein yan, ayan. Si Manika Corridas kasi, ang taas ng boses niya, abot na abot niya 'to. Pinapakanta niya sa akin, hindi ko naman ito gamay at saka hindi kaya ng boses ko. O 'di ba, Manika Corridas? Hindi ko nabigyan ng hustisya. Sorry naman. Pili ka na lang ng iba. Yung boses ko kasi Manika Corridas, ano lang, banayad lang ba? Hindi pwede pang beret. Agoy, agoy, agoy. Wala na Manika Corridas. Wala na si Manika Corridas eh. Nawala ng hustisya daw. Kaya mo yan, sis. Ano ka, Perlas soap? Banayad? Perlas soap. Banayad. Yung ano lang ba, tay? Yung ano lang, ganito lang ba, oh? Ganun lang yung busis. Pa ganyan, pabulusok, biglang bubulusok. Manay, ang premiere ko tonight, my last chatter yan. Anong oras po, Manay, Mama Lu? 112 minutes yun eh. Kailan na yun? 9:30? Lakay, shouty, shouty, sabi ni Manika Corridas. Manika Corridas, pasensya na. Di ko nabigyan ng hustisya yung request mo. 9:30 PM. Ayan, okay po. Asan na yun? Nakapin na, no? Ayan, mamaya sugurin natin si Mama Lu sa kanyang upcoming premiere. Ikaw ang pag-asa. Ganito lang yung boses ko, Marika Corridas. Sa piling mo, sinta, limot ang pagdurusa. Napati-lalamunan ko. Ate Bel, akyat na. Oo, naka-live together ako.
Sino yung aakyat, Tay? Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Sige na, Tay. Paano ba yung pagbaba ng link? Hala, di ako marunong. 1 hour dating daw mga apo ko. Ayan. Tapos, saan yun? Tapos, Tay, paano yun? Paano ilalagay yung link? Hindi ako marunong. Ay, baka mawala yung live. All messages are visible. Some message such a potential spam. Super chat. Wala, di ako marunong maglagay tayo ng link. Paano ba? Akit ka sa puno ng santol. Hindi ako marunong maglagay ng link. Paano to, Tay? Maglagay ng link. Hindi ako marunong. Nag-live together lang ako pero di ako marunong. Paturo ka kay Kulubot. Wala naman yan, Tay, alam. Alam lang yan, Tay, Kulubot. Kung hindi ka kapili. Ma'am Enchanting, thank you. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Giliw ko. Andiyan lang sa screen mo. Oo, Tay, pero hindi ako marunong maglapag ng link. Salamat po, Ate Bell. Kuha ka ng lighter at papel. Tayo, tapos hindi. Ang galing. Ang galing naman. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Giliw ko. Tay, manang-mana talaga yung kulubot na yan sa iyo. Anak mo ba yan sa labas? Ang ating pag-ibig. Walang background. Tay, wala bang background? Andiyan na naman yung panira. Tay, wala bang background? Andiyan na naman yung panira. Wala bang background? Kumakanta ako, walang music? Ano ba? Nakapag-end live na nga. Wala bang background, Ate Bell? Akapila ba yan? Bakit sabi ni Kulubot, wala? Paki-hide po, mamalo, kay Kulubot. Please. Nagtry nga lang tay sa sa go live together. Pero di ko pa kasi first time kong gawin yung go live together. Pero di ko alam paano ibaba yung link. Sana all may panalo. Teka lang.
Di ko nasimulan, eh, ang ingay kasi ni Ampalayang Kulubot. Ibigay mo na ang panalo niya na 500. Sana all, may panalong 500. Nakuha niya na daw, Tay. Sana all may Tay. Oh, ayan na yung anak mo, Tay, ah, anak mo na 'yan sa labas. Kumusta ka aking mahal? May sound na ba, Tay? Wala? Ako'y wag mong intindihin. Wala nga. Ano ba 'yan? Kailangan ko na ata mag-end. Panaginip ko laging ikaw. Kahit na dilat niya aking mata. Kahit na malayo ka'y parating kapiling ka. Ayan, ano na ata, ano na ba? Lumindang ako, akala ko, premiere na ni Mama Lu. Guys, 9:30, may susugurin tayong, ano, premiere ni Mama Lu. Phil Fusion Kitchen, Migalov Shara. Si friend ko to sa, sa FB. Kumusta po, Sisi? Ayan, meron ka ng jacket. Thank you, Sis Antaray. Migalov Shara, Sisi. Panaginip ko yung laging ikaw. Sila kahit na dilat aking mata. Kahit na malayo ka'y parating kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Ay, alam ko na, Tay, yung pagbaba ng ng hagdan sa Messenger. Sa Messenger ipapadala. Pero ano naman na yung ano ko ito, Messenger nito? Thank you, sis. No bucket. 12 million viewers, Nicola Shara. Thank you po sa pagbisita sa live ni Trezem. Ate Chanel, thank you. At sa lahat pa po ng mga naandyan, sa mga naka-silent viewer, thank you. Ano lang, ni Tres, oh. Mama Adrian, next vlog, Nicola Shara. Good evening.
Thank you po sa lahat na naandyan. Sis Phil, Fusion, Big Love Hello. Thank you, Sis E. Sis Antaray, thank you. Hear me. Naubo pa rin ang catch. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ang laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabig ako. Kahit hirap ang isipin, nandiyan ka sa malayo. Saan mong ako sa'yo, hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitigil, maghihintay, hanggang sa'yo babalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na anong tagal at kahit pa anong hirap. Pahingi kami, mother. Mother, pahingi kami, mother. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabig ako. Kahit hirap mang isipin, nandiyan ka sa planetang Mars. Asahan mong ako sa'yo, hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay, hanggang sa'yo pagbabalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na anong tagal at kahit na anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Sana all may long distance relationship. Shout out na lang sa kanila. Sana all na lang. Mom Sinang, thank you. Mama Dol, salamat. Hirap mang isipin, nandiyan ka sa malayo. Asahan mong ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay, hanggang sa'yo pagbabalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na anong tagal at kahit pa anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship.
Thank you, thank you. Thank you, Sisi Antaray. Enjoy 100 pesos off with code PANDA100. Salamat po sa nagtsatsaga sa boses ni Tres. Si Tres po ay mahilig lang kumanta. Kanta lang yung walang hilig sa kanya. Pwede na pagtsagaan, di ba? Many times I wish you were here through the velvet shadows of my dreams. Many times I wish you were near through the darkness. I see it come, but it seems that you never said what I needed to hear. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let it time be nothing borrowed. Let it be ours to share. Daming dumadaan-daan. Love me. It could lead the way to your heart through the mirrors of silence. You love me. Ma'am Nen, Migalak Sharat, good evening po. Quietly, I waited for the memory form of our first kiss. Patiently, I waited for the moment you would take me to the world that I never see that world before. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Sisi! Sisi, paano magbaba na kanta sa Go Life Together? Sa Messenger ba yun, Sisi? Akin na Sisi ko ay Sisi Sky. Na-miss ko na ikang kasama. Shouty everyone! Ayan, tapos na pala yun. Sending sa Messenger. Ayan. Send ko sa'yo, Sisi. Ito ba yung gamit? Yung naka-live? Itong naka-live, di ba? Kasi dito ko kukunin, di ba? Busy-busyhan pa. Okay, okay. Ayan. Alas 10 pa. Malapit na, Sisi. Mamaya. Pag free ka na. Lakwatserang Lola. Sino yun? Good evening. Good evening, Ma'am Tres. Irene Jordan here. Ayan. Okay po. Wait lang po. Bigyan kita ng jacket. Oo, Sisi. Mamaya, Sisi. Pagsabi ka na lang kung aakyat ka na. Pasa ko sa'yo. Ika lang, guys. Kuha muna ako ng tubig kasi ang pati ng lalamunan ko.
Sir Bosnoy, Miguelong shout out po. Sir Bosnoy, Miguelong shout out everyone at sa iyo host. Good evening. Ayan, thank you po sa patamsa. Simulan natin to. Salamat po, Ma'am Irene. Anong oras na ba? Ayan. 5 minutes na lang. Premiere na po ni Mama Lo. Sugurin natin guys, si Mama Lo. Ayan, nakasabit dyan. She knows when I'm going slow. She cries when I'm sad. She's up in the good times. She's down in the bad. Whenever I'm discouraged, knows just what I do. But she doesn't know about. Ayan, mayroon ka na po sa akin sa kapatid. I hear my trouble. Makes them awesome right. Thank you, Mama Irene. I can make up excuses. Not to hold her now. We can talk of tomorrow. Tell her things that I want to do. But how can I tell her about you? How can I tell her about you? Mali pala yung una. Girl, please tell me what to do. Everything's alright whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Thank you, Mama Eden Mix Vlog. Sir Busnoy, thank you. Ayan. Sugurin na po natin si mga 3 minutes pa. Si Ma'am Malu Carbs, yung nakasabit. Whenever I'm away, hindi ko na alam i-ready ko na yung pangsugod ko kay Mama Lu, si Tres Mix Vlog. Mama Lu, yung nakasabit mo, premiere in 10:45, akala ko 9:30. Ako pala yung mali. Mamaya pa pala, 10:45. Handog ng Bear Brand, ang 804 Oo. grams. Akala ko Mamalo, 9:30 na. Mali na naman si Tres. 10:45 pa pala. Niready ko na si Tres Mix Vlog ko. "76 minutes pa." Ayan. Hi, Irene! Sabi ni Erin Mix Vlog. Ano daw? Wait lang. Hindi ko nakulat. Miguel shoutout, Mama Lu. Sabi ni Sir Busnoy. Good morning, good evening. Ala, di mo na simulan. Wait lang.
Simulan ko ulit. Akyat na ako, Mom, Sky. Mamaya pa daw kasi alas 10 yung kanyang day off. Yung off niya, yung tapos ng work niya. I was down and out, feeling so low. You took my hand and healed my mind. I was astray, show me the way. And now I finally found my home in you. Parang mali na naman. Still recall the time I met you. Confused and didn't know what to do. I almost gave up, but you take me home. You make my day be strong as the days went on. You made me live again. I was lost in the dark when my lonely, broken heart. Then you came along. You took me home and made me your own. Ayan, may pa-last chatter dyan si Mama Lo. Huwag kayong aalis, guys. Ha? Merong pa-last chatter si Mama Lo dyan. God brings where hard to find. When things went wrong, you made them right. You made my days so bright. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely, broken heart. Then you came along. You took me home and made me your own. Ano daw? Putol. Ha? Putol-putol ba? Putol-putol na naman. Nagcha-choppy. Eh. Nagcha-choppy na naman. Why? Face the world again. Cause you taught me how to be strong. You made me live again. You made me live again. Kaya gaya ka kay tuloy ba? Sa tatay mo ah. Ang Kaya gaya ka sa tatay mo. Ayan, paalala lang po sa lahat po na nandito sa 10 million viewers, huwag niyo pong kalimutan na meron po tayong upcoming premiere. Premiere po ng Mama Low Carbs. At meron din po yan, pa-last chatter. 10:45 ang kanya pong premiere. Anong oras na ba? Maya-maya pa po. So wag po kayong aalis kung gusto nyo ng dollar. Ang Balayang Kulubot, ihanda mo na yung ating ano dyan. Anong tawag doon? Yung mabilisang yaw-yaw ba dyan sa baba? I came to you and never asked too much, wondering what you would say. Hoping you understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going
It's so right having you near me, holding you near me. I love you tonight. It feels so right. Feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's so right having you near me, holding you near me. I love you tonight. It feels so right. Feels so Lakwat sirang Lola. Thank you po. Si Ma'am ano to? Si Ma'am Irene. Yan, si Ma'am Irene. Servos Noy. Thank you po, Servos Noy. Salamat. Kumakati yung lalamunan ng dress. I can't believe what I just heard. Couldn't be true. Are you the girl I thought I knew? The one who promised me her love. Where I go, does anybody ever know? How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love as much again? Oh no, tonight I hope what could be right. Tomorrow I'll pretend to let you go. And were you ever what you see? Or was I fool?
who feel in love with his own dream. And now you say you want to be start a new day. Ayan, wala na si Trent. Just what I thought you'd never say. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh no, I'll just can't let it go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Parang maingay. Wala na. Ayan, nawala na si dress. Hello. Meron pa bang sound? Nawala na yung sound ni Tress. Hello. Hello, hello. Ayan. Nawawala yung sound ni Tress. Dito rin siya ata yung headset. Anong oras na ba? Ayan, malapit na magana. Ayan, thank you po sa 5 million viewers na nandyan pa rin. Thank you, thank you. Sino kaya yung mga naka-live ngayon? Silip nga ako kung sino yung mga naka-live. I love you, Lord, for your manners abuse me all my day. I've been in your hand. Hindi ko alam to. Since the moment I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all life you have been faithful, and all my life you have been so good. And every prayer that I've ever, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have to let me through the fire in the darkest night. You are close like brother. Putol-putol, no? Ayan, putol-putol ang sound and trend.
Ayan, nagluluko na po, nagluluko. Ang sound ni Trent. Hello. Ayan, putol-putol na daw po ang ating sound. Ikaw lamang, Panginoon, kaagapan, saan man naroon, suliranin mo. Ang pangit nga ng sound. Ang pangit nga ng sound. Putol-putol na. Pati yung headset ko kasi ayaw makasama. Hello. Ayan, putol-putol pa rin ba? Ang kalayang pulubot? Mananatili kailan pa man, suliranin man ito maging, ikaw lamang ang Diyos ang kasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailan pa man. Ang parehang kulubot. Naririnig mo ba ako? Putol-putol pa rin ba? Salamat po, Ate Bel. Thank you. Ano po, mananatili. Mananatili po, Ate Bel. Present song siya. Putol-putol pa rin? Agoy. Dito sa akin, ano na, okay naman yung sound. Diyan ba, putol-putol? Siguro kasi naka-live together. Pero kung direct live lang, baka okay naman. Kapag hinahan sa'yo nakamtan, agoy, kapangyarihan
B. Merlita Choi, may galaw siya. Ikaw ang pinagmulan. Suliranin natin dumating. Ikaw lamang ang Diyos ang sasambahin. Panginoon ko sa'yo lamang mananatili kailanman. Opo, maganda to, Ate Bel. Nakakawala ng problema. Nakakagaan ng pakiramdam kapag kinakanta yung mga ganitong kanta. Ayan, ang putol-putol daw. Ayos yan. Panginoon ko sa'yo lamang mananatili kailan pa. Ayan, mananatili. Kristohanong Bisdak Music. Yun ang kumanta. Meron tong English na kanta. Yung title niya ay Still. Ito yun. Kantahin natin yung English nito. Yan, nag-feedback na. Bakit ikot ang aking signal? Naikot ang aking signal. Ito yung English version niya, Ate Bel. Hell Song. Mas mahirap to kantahin kaysa sa Tagalog. Medyo mataas to eh. Under your wing, cover me within your mighty hand. When the ocean rise in thunder roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the clouds. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power and quietness and trust. When the ocean rise in thunder roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the clouds. I will be
Sisi Sky, thank you, Sisi. Okay naman kuha mo ang tono. Sige, birahi. Minsan lang kumagyo sa live. Salamat, Sisi Sky. Ayan, 35 minutes na lang. Ang coming premiere na ni Mama Lu. Use code Panda Ito yung mas 100. mataas eh. Try natin itong mataas. Para mag-igit-igit si Tres. Mama Edin, thank you. Umakyat ka na kasi Mama Edin para meron akong kasama dito sa taas. Diyos mio, ang dati to. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Sisi, Sis Jane, above all kingdom, above all above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way in the treasures alone. Crucified, live behind the stars. You live today, predicted all like a rose, struggled on the ground. It took the soul and thought of being above. Agoy, ang taas. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. Yung male version si Sig, mababa lang yun. Meron ba? Makabili nga si ng ng Yamaha condenser. Magkano kaya yun, no? Parang mahal. Yung pampaganda ng busis, pampalinis ng kanta. Kahit daw hindi maganda yung busis, pampaganda daw yung sisi. Waymaker, next. Hindi ko yung alam sisi. Sino yung kumanta nun? Waymaker. Panalo. Sorry naman. Thank you, Mama No. Pero hindi naman, talaga. Sorry naman.
Ano, ano mo naman? Tara, bili tayo. Oo nga, no? Sisi, pero mahal yun ata. Nasa 5K ata. Pero maganda daw yun, gamitin. Kahit hindi ka bumirit, parang birit na birit yung boses. Tapos malinis, maganda. Okay. Maganda naman sisi yung boses mo. May kanta kang di ko kayang kantahin. My God. Hindi ko yun alam. Lahat ng kanta mo, hindi ko alam. Lahat ng kanta mo. Hindi ko to alam, Sisi. Excuse me po. Kasang, kasing ganda daw ni Dos Sisi yung boses mo, sabi ni Taito Niva. Ano ko nga to, Sisi? Aralin ko to. Screenshot ko. Wait lang. Ito eh. Di ko pa to Sisi napakinggan. Nakantaan mo na ba to dati sa live ko? Ito na lang yung kaya ko. Oo, Sisi pa. Aralin ko nga. Pakinggan ko yun. Oo, Sisi, isend ko sa iyo yung Yamaha condenser. Bless the Lord of my soul. Oh, my soul. I worship His holy name. Ang baba naman ito. Mag-wash up lang ako. Okay, Sisi. Mama Adrian, thank you. Hanap na ako ng ano. Wait lang. Bernadette Sico. Oh, Ate Det! Hello, Ate Det! Kumusta? Yung aking ate. Yung aking ate sa Sursugon, sa Bulan Sursugon. I miss you not, ate. Kailan ka dadaan dito sa bahay? Lady in Red, how are you? Ayan, ito ate, okay naman. Ate Det, miss you na. Ito po yung aking ate na panganay ni mother at saka ni father. Sir Busnoy, thank you. Ano na yun? Hindi ko to alam eh. Ano yung request mo, Ate Dit? Yung alam ko lang. Ayan, may galawang shoutout, Ate Bernadette Sico. Ayan, yung aming ate na namimiss na namin. Namimiss na ni Mother. Soon, I will visit. Any song na lang daw. Try natin itong The Prayer. Sus, si Dos yung mas magaling nito kumanta. Pag na nga na, nakakahiya kay ate. Wala si Doste, nasa Legazpi. Nagpalamig-lamig kasi apam niya. Ayan, malapit na yung upcoming premiere ni Mama Lu. Ano na, mga 26 minutes. Ayaw ko na nga kantahin. Hindi ko to alam eh. Ito na lang para kay ate. Ito na lang. Miss na kita, ate. Ito na lang. Miss na kita. Use Sensodyne. Repair and protect. Shop now. Ayan, may paharang ka kasi. Ito para na lang kay ate. Miss na kita. Dahil namimiss ko na talaga siya. Sayang ate, no? Nung nagpa-Maynila kami, sana sumama ka na lang. Kaya
Kaya lang pangit ang sound ng ano ko ngayon gamit. Miss na kita, hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananabik. Sana mahal, muling mababalik pa ang nakaraan na siya pinapangarap ko. Sa paglipas ng mga taon, palagi nasa isip ko ang mga nakaraan natin sa boarding house atin. Tumatago sa isipan ko ang iyong kabaitan. Matatamis mong mga ngiti ay siyang bumubuhay sa puso ko. Guys, reminder, huwag niyong gamitin ang last sa last starter and ninja. Dapat main. Agoy, ma'am, paano ako makaano doon? Sa stress mix. Ano yun, main? Talong at tuyo lang yung busog match na. Oo nga din, oh. Yung, ano natin. Pinakwento ko nga yung kay Dos. Kapag nagluluto siya ng talong, yung ginagawa natin. Miss na kita, hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananabik. Sana mahal, muling mababalik pa ang nakaraan na siya pinapangarap ko. Naupo ako ate. Hindi pa nawawala yung kubo ko. Wait lang. Set ko lang muna yung